Sa video na ito, i-share ko sa inyo how to add sound effect on CapCut at ito ay updated ngayong 2022. Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, ako nga pala si Annalyn Tapa. Welcome kayong lahat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click nyo lang ang subscribe button sa baba at pakiclick nyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, nag-upload ako ng mga video tips, video tutorial, nang sa ganun ay may share ko ang kaalaman ko sa kapwa ko YouTubers, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. May mga videos tutorial ako guys how to use TubeBuddy para makatulong sa mabilis na paglago ng iyong mga YouTube channel, how to edit videos using CapCut, how to edit videos using InShot, paano ba gumawa ng YouTube thumbnail using CapCut, saan ba kukuha ng mga music na hindi kayo makaka-copyright, at marami pang iba guys na tsak na makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga new YouTubers na nagsisimula pa lang gumawa ng kanilang channel. Ilagay ko guys ang link sa baba sa description or i-check nyo na lang sa playlist ko. Hope na makatulong ito sa inyo. Ang topic natin for today guys, i-share ko sa inyo how to add sound effect on CapCut at ito ay updated ngayong 2022 at dahil nagustuhan nyo guys ang aking videos nung nakaraan how to add sound effect on videos using CapCut at umabot na siya ng 2023 views at thank you so much guys sa support at patuloy na nanonood ng mga videos tutorial ko, sa mga tumatangkilik ng aking mga videos tutorial. Thank you so much. At masaya ako guys na na-share ko sa inyo ang aking kaalaman at nakatulong ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga new YouTubers at sa mga baguhan na kasi simula pa lang gumawa ng kanilang channel. Dahil nung nakaraan guys, nung nagsimula pa lang ako gumawa ng aking YouTube channel, wala rin akong alam-alam, hindi ko rin alam kung paano ba mag-edit na aking mga videos, paano ba gumawa ng mga YouTube thumbnail. As in guys, wala akong kaalam-alam kaya naisipan kong mag-focus sa video tips at video tutorial nang sa ganun ay may share ko sa inyo ang kaalaman ko at makatulong ako sa inyo. Ang pag-add ng mga sound effect or mga funny sound effect guys is nakakatulong para hindi maging boring ang inyong mga YouTube videos. Nang sa ganun ay may posibilidad na tapusin ng mga viewers or magstay sila ng matagal sa inyong mga YouTube videos. Kagaya rin ng pag-add ng mga funny video clips. Nung nakaraang video ko rin, na-share ko rin sa inyo kung paano ba mag-add ng mga funny video clips at kung paano ba mag-edit ng mga funny video clips. Kaya kung gusto nyong malaman how to add sound effect on CapCut, keep on watching. Hi guys, sa video na ito, i-share ko sa inyo how to add sound effect on CapCut. So, lagi kong sinasabi sa inyo guys na mahalagang mag-add kayo ng mga sound effect, funny sound effects sa inyong mga videos para hindi maging boring ang inyong mga YouTube videos at may posibilidad na tapusin ng mga viewers or magstay ng matagal ang mga viewers sa inyong video. So, una natin gagawin guys, punta tayo sa YouTube. Kung hindi nyo pa alam guys kung paano ba maghanap or mag-download ng mga sound effect na i-add nyo sa inyong video, punta lang kayo guys sa YouTube. I-download nyo itong YouTube apps. So dito sa search box, mag-search lang kayo guys ng mga oh my god, wow, or funny sound effect, no copyright. Ayan, halimbawa ayan. Then yan, maraming lalabas dyan guys. Scroll down nyo lang at i-download nyo lang yan sa inyong mga mobile. So kung hindi nyo pa alam kung paano mag-download ng mga funny sound effect, i-check nyo lang guys sa aking tutorial playlist at meron akong tutorial niyan how to download sound effect para sa inyong mga YouTube videos. Then next natin gagawin guys, ang gamit nating apps is CapCut. Dahil nga nagustuhan nyo yung aking videos nung nakaraan, how to add sound effect on YouTube videos using CapCut at umabot na siya ng 2,000 plus views. So ito ay updated ngayong 2022 dahil meron siyang kaibahan. So kung ayaw nyo mag-download guys ng mga funny sound effect or sound effects sa YouTube, si CapCut is mayroon din siyang sariling mga sound effect. So punta lang tayo sa Play Store, then i-search lang natin ang CapCut.
Yan, CapCut. So, sa mga hindi pa nakakaalam, sa lalo-lalo na sa mga baguhan, ang CapCut ay aking ginagamit sa pag-i-edit ng aking mga YouTube videos dahil free lang siya. Pwede siya sa Android, pwede siya sa iPhone. Pero ang gamit ko guys is Android. So, ang CapCut is napakagandang apps at marami siyang tools na free lang na mapapaganda ang inyong mga YouTube videos at wala siyang watermark. So, kapag hindi nyo pa na-install ang CapCut app, so i-install nyo muna guys. Ito yung itsura niya. So, sa akin na-install ko na, kaya exit na tayo dito. Hanapin na natin yung aking CapCut. So, ito yung itsura ng CapCut. So, i-click nyo lang yan, guys. Ayan. So, pag na-click nyo, meron siyang new project. Diba? May nakikita nyo new project. Ano natin, guys, medyo malabo. Ayan. So, new project. So, i-click natin ang new project. At, syempre, mapupunta tayo sa ating gallery. So, meron siyang videos, meron siyang photos. So, dahil videos tayo, dito tayo sa videos. So, halimbawa, meron na kayong mga videos na gusto nyong i-edit at lagyan ng mga sound effect or mga funny sound effect. So, halimbawa ito sa akin yung hanap muna ako dito guys. So, halimbawa ito yung nag-travel kami ng family ko sa Dubai Marina. So, halimbawa lang naman ito. So, check nyo yan kung may napili na kayong video, then add. So, ayan. Then, ipi-play natin. So, halimbawa ito yung video nyo guys. Halimbawa lang naman ito. So, lagyan natin ng sound effect. So, mag-add tayo ng mga sound effects. So, depende sa inyo guys kung saan kayo mag-add ng mga sound effect. Diba? Isakto nyo lang din kung saan ba yung gusto nyo lagyan. Sa una, pangalawa, after 3 minutes. Depende sa inyo kung ano yung content ng mga video nyo. Then, punta tayo sa baba guys. Halimbawa, play mo. Halimbawa dito ako mag-add. Ay dyan, ng part na yan. So, ituturo ko muna sa inyo kung paano. So, nakikita nyo audio. Ayan, audio. Then, effect. So, pasensya na kayo guys sa boses ko ngayon kasi medyo napagaw ako guys. So, effect. Ayan. So, ito yung mga effect, mga sound effect ni CapCut na free lang siya. So, ayan. So, kung gusto nyo ang dami dyan guys. So, kung gusto nyo ipakinggan, i-check nyo lang. Ayan. Diba, cheering. So, ito pa, victory. So, napakarami dyan, guys. At free lang siya. So, ito, wow. O, diba? Naririnig nyo, guys. Then, surprise, amaze. Ang dami dyan, guys. Ito, fart. Yan, diba? Fireworks. Diba, naririnig nyo? Meron ding wrestling, yan. Meron ding cheering for goal. Goal! Applause. Sobrang dami dyan guys. So kapag halimbawa napili nyo itong applause or itong wow. So itong wow halimbawa. Nakikita nyo plus. So add nyo lang plus. Ayan. So andito na siya sa ating video. Diba? Oh my God! So, gusto nyo pahinaan or palakasan, nakita nyo ito volume. Ayan. So, hindi pa siya volume yung 1,000. Ayan. So, sobrang lakas siya. So, ayan. O, diba? Then, kung kapag may mga na-download kayo, yung sinasabi ko kanina, may na-download kayo mga funny video clips galing sa YouTube or mga sound effect, punta tayo sa back lang natin, guys. So, i-click natin tong, kapag gusto nyo i-delete, guys, halimbawa, palitan nyo, i-click nyo lang yan. Then, hanapin nyo lang ang delete. Ayan. So, halimbawa, ipapakita ko sa inyo kung meron kayong mga na-download na video. I-click nyo lang yan, guys. Then, mapupunta tayo dito sa all sound ng CapCut. So, nakikita nyo to. Itong sign na to, parang square. Ayan. Click nyo yan. Ayan. Then, mayroon ditong extracted. So, halimbawa, kapag may na-download kayong video siya, guys, na gusto nyo gamitin yung sound lang, so pwede. So, ipapakita ko sa inyo kung paano, ha. So, i-click nyo extract sound from video. So, click nyo lang yan. Then, mapupunta tayo sa album natin. So, may na-download ako dito. So, sa download siya. Hanapin. So, halimbawa ito. Wow, sound effect. Ay, hindi siya wow, guys. Wait lang. Ow. Ayan. So, i-add nyo lang yan. Ayan. So, nandito na siya. Ayan. O, diba? Then, same lang din. I-add nyo. Yan. So,
So, di ba naririnig nyo guys? So, i-delete na muna natin to. Halimbawa lang naman to. So, depende sa inyo guys kung saan kayo banda mag-add ng mga sound effect. So, halimbawa dito sa gitna, ayan. Ayan. Di ba? So, halimbawa, i-click ulit natin ang sound. Halimbawa, sa mga na-download. So, dun sa mga na-download nating sound effect guys. So, halimbawa, dito pa rin tayo pupunta. Kanina, di ba, dun tayo sa extracted. So, dito naman tayo sa from device. Ito yung mga sound na na-download natin na nakasave sa ating mga gallery. So, from device. Then, pili tayo dito ng may mga na-download ako dito guys. So, try lang natin. Ayan. So, ito. Ayan. Ayan. Cricket sound ito. Ayan yung funny chipmunk. Yun yung tawag doon. Ito din. Ano yung tawag yung violin sad sound effect. Ayan, doorbell. Ayan, wow. So, ano ba ito yung napili nating wow. Diba guys? So, same lang din guys. So, i-add lang natin. Ayan, add. Then, so parang hindi siya narinig dahil masyadong maano yung tubig, yung alon. So, i-add volume natin. So, click nyo lang yan. Then, add volume. Ayan. Diba? So, bas naririnig siya. So, ayan guys, depende sa inyo, diba? So, si CapCut, mayroong mga sound effect din na free lang. So, punta lang kayo dito sa effect. Ayan. Ayan, ang dami dyan na mapagpipilian. Then, kapag gusto nyo naman yung sarili nyo, punta lang kayo sa YouTube, mag-search lang kayo doon ng mga funny sound effect or sound effect for YouTube videos. So, maraming lalabas doon at i-download nyo lang guys. Kung hindi nyo alam kung paano mag-download, i-check nyo sa aking description or sa aking tutorial playlist how to download sound effect or funny sound effect. So, kapag gusto nyo gamitin yung extracted nyo, so i-click nyo lang to. Ayan, diba? Extracted videos or yung mga na-download nyo na sound effect lang. So, from device. Ayan. So, napakarami dyan, diba guys? Then, pag okay na kayo guys, so, ito yung copyright, ito yung ang watermark ni CapCut. So, madali lang tanggalin yan guys. I-check nyo lang tong ending ito. Nakikita nyo ending. Click nyo lang yan, then delete. So, ayan. So, nawala na yung kanyang watermark. Dito yung kagandahan kay CapCut guys dahil madali lang tanggalin yung watermark at free lang siya. So, paano ba ito mas-save? Halimbawa, nalagyan nyo na ng sound effect yung videos nyo. At kung hindi nyo alam kung paano mag-edit using CapCut, mayroon akong tutorial nito guys. So, ilagay ko lang sa description ng mga link or i-check nyo sa aking tutorial playlist. So, paano ba ito mas-save? So, nakikita nyo to guys, parang arrow. Ayan. Click nyo lang yan. Then, exporting. Keep CapCut open and don't lock your screen. Then, automatic na yan masisave sa inyong mga gallery. Sana guys may natutunan kayo sa video tutorial ko na ito at maraming salamat sa panunood. Kung mayroon kayong mga question, suggestion, and request, just leave a comment down below. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click niyo lang ang subscribe button sa baba at paki-click niyo na rin ang bell notification para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Always be happy guys, be positive, avoid nega. See you next time.